Yun, kamusta mga boss? Panibagong araw, panibagong video tutorial na naman tayo ngayon mga boss. So, ang ituturo ko sa inyong game ngayon kung paano ma-download at ma-install is yung Dragon Ball Xenoverse, no mga boss, no. Itong Dragon Ball Xenoverse na to is nakamod siya mga boss, no. Napakaraming karakter na yung mga nandito, tapos pati yung mga texture niya mga boss, no, upgraded. Upgraded siya. So napakaganda ng game na to, no. Kasi ako mismo tinesting ko siya. So kailanganin natin dito ng emulator, yung PpSsPp gold natin. So lahat ng kakailanganin yung link is ilalagay ko dyan sa description ng video, no. So tatlo yung ida-download nyo dito, no. Yung texture nya, texture zip kailangan nyo download, tapos yung ISO, pati na yung ano nya, Xenoverse mode nya. So kailangan niyo download lahat yan mga boss, no. So ganito nyo ma-access yung link ko, So pagka kinilik nyo yung link ko dyan, ganito kalalabasan mga boss. Hintay lang natin, medyo mabagal Alright, ito na. So pagka na lumabas na to mga boss, itong continue to resort.com yan, Dragon Ball Tag C. So click nyo lang yan mga boss. Pagka click nyo dyan, madadirect tayo dito. So itong 8 seconds na to mga boss is magka-countdown yan, magka-countdown siya. Tayo natin mag-countdown yan. Naiya pa, ayaw pa mag-countdown, So mga boss, kakailanganin yung panoorin to ng buo. Kasi pag nagkamali kayo ng setup sa files niya, hindi siya magsasuccess kung ba hindi niyo siya malalaro. So kailangan niyo talagang panoorin ng buo yung tutorial. So ito na, nag-countdown na siya. Pag nag 0 seconds na yan mga boss, scroll down nyo lang uli. Makikita natin tong kulay green na get link. Iyan. Click nyo lang yan mga boss. Pagka-click nyo, mariredirect na tayo dito mga boss. So yung file size nya is 956 MB. 956, pero malaki nga, pero sulit na sulit naman mga boss. Para sa mga Dragon Ball fans dyan. So i-click nyo lang yan, tapos madadownload nyo siya. Ganon din ang gagawin nyo sa sa mga ibang file na nandyan ko, ibang link file na nandyan ko, ganon nyo ma-access yung link ko. So pag na-download nyo na lahat ng file na kailangan, siyempre pupunta na tayo ng Zarchiver. Ito yung Zarchiver natin to. So yung link niyan ilalagay ko din sa description ng video para din na kayo maghanap, So i-click natin yan, tapos punta tayo ng download, kasi doon na punta yung download natin. Saan yung download? Ito, download. So pag nandito na tayo sa download mga boss, gumawa muna tayo ng folder, pag samahin natin lahat ng files na dinownload natin para hindi nakakalat, So paano gumawa ng folder? Dito lang mga boss, click nyo lang itong tatlong dot sa taas. Pagka click nyo ng tatlong dot, click nyo yung create, yan, tapos click nyo yung new folder, yan, tapos yan na yan, lagyan nyo lang name, kunwari Dragon Ball Z mod. Ayan. Yan na. So pag nakapag-create na kayo mga boss, ito na siya. So hanapin natin ngayon yung mga files na dinownload natin, kasi ilalagay natin siya doon. Tapos ano yung Dragon Ball? Ito siya mga boss. Ito yung zip file ng Dragon Ball Xenoverse. Tapos ito rin yung ISO nya. Pati yung texture mga boss. Ano ba yung isa? Hanapin natin yung texture ng isa. Ito yung shaders mga boss. Ito, ilalagay natin lahat ng files na doon sa ginawa nating folder. So unahin natin tong Dragon Ball Xenoverse mode, Ang gagawin nyo mga boss is long press nyo to, long press. Tapos pagka long press nyo, i-copy nyo, dalhin nyo siya sa ginawa nating folder. Ito siya mga boss, diyan natin lalagay. So pag napunta nyo na sa loob, i-paste nyo na. Ito yung paste natin mga boss, yan. So i-paste nyo na, dadali natin dito.
Ngayon, pagka na-paste na natin dito yung Dragon Ball Xenoverse mode natin, sunod natin yung isa, yung ISO. So, back kayo. Puntahan nyo naman yung isa, yung ISO. Ito yung ISO. Ilo-long press nyo rin yan. Pagka long press, click ulit copy. Puntahan ulit yung folder ng Dragon Ball. Tapos, i-paste natin ulit. Yun, hintay lang natin. Hintay lang natin siya mag-transfer. Na-transfer natin kasi yung files dito. Pag na-transfer nyo na yung tatlong files na dinownload yung mga boss, buburay na rin natin yung mga mga extra nya, no? Yung mga original nya. Buburay na natin yung kasi meron na tayong copy dito. Para hindi magdoble-doble yung kain ng space sa atin. So, back tayo ulit. Yung naman, yung shaders nya. So itong dalawang mga boss, i-delete na natin to ngayon. Delete na natin to para lumuwag yung space natin. So delete muna natin to, delete. Pati rin to, delete. So pag na-delete na, punta natin yung shaders. Yun naman. Ito yung shaders mga boss. Yan. Long press nyo rin. Tapos click nyo yung copy. Punta natin sa folder ng Dragon Ball Z. Tapos i-paste natin dito. Yun. So nandito na yung tatlong files na dinownload natin mga boss. So wait lang. Burahin ko lang yung shaders. Burahin na rin natin to. Yun. So, punta na natin yung folder natin ng Dragon Ball Z. So, pag nandito na tayo sa Dragon Ball Z, mga boss. So, ang una natin gagawin mga boss is itong Dragon Ball Xenoverse mode na yan is i-extract natin yan dito mga boss sa mismong folder. Ang gagawin nyo is click nyo lang siya. Tapos, click nyo tong extract here. Yan. So, extract natin. Sundan nyo ng to mga boss. Kailangan masundan nyo talaga to. Hindi siya gagana yung mode nya. So nandito na yung nya, yung na-extract na natin. Lumabas na siya. So ang next naman natin gagawin is yung shaders, no? Ito yung shaders. E-extract din natin siya dito. So click nyo rin uli. Tapos click nyo yung extract here. Hirap na hirap ako sa extract here. So, ayun na nga, na-extract na natin, no? So, next natin gagawin mga boss, itong shaders naman mga boss. Itong lumabas na shaders. Yan. Ilo-long press natin yan mga boss. Long press. Pagka long press nyo, click nyo yung copy. Sundan nyo to mga boss, ha. Kailangan di kayo magkakamali. Click nyo yung copy. Tapos, pupunta kayo ngayon ng device memory. Tapos, puntahan nyo yung PSP mga boss. Scroll down nyo lang, makikita nyo dito yung PSP. Ito yung PSP mga boss. So i-click nyo lang dyan. Tapos ipipaste na natin siya dito mga boss. Ayun, nandito na siya. So pag na-paste na natin yung yung shader sa PSP, balik tayo ulit doon. Back. Uy, putik lumabas. So punta tayo ulit dun sa sa download. Ito tayo sa folder ng Dragon Ball. So, ang next step naman natin is itong Dragon Ball Xenoverse mode. Kiklik nyo yung mga boss. Tapos, mapupunta tayo dito. Tapos, itong Dragon Ball Xenoverse texture zip, kiklik nyo rin yan mga boss. Pagka-click nyo, click nyo yung view. Tapos, makikita nyo itong ULO10537. Ilo-long press nyo yan. Long press. Tapos, click nyo yung copy. Click nyo copy. Tapos, punta tayo ng device memory. Tapos, PSP uli. Asan na yung PSP? Tapos, pag nandito tayo sa PSP, punta tayo ng texture. Dito natin ipipaste yung kinapi natin. Paste natin ulit dito yun. So, hintayin natin mag-paste. Hintayin lang natin. Yun, nag-paste na.
So balik na tayo ulit doon sa folder natin, sa download. Yan. Tapos dito tayo sa Dragon Ball Z mode. So next step ulit tayo mga boss. Click nyo ulit itong Dragon Ball mode natin sa taas. Yan. Tapos ito namang PPS. Ito mga boss to. Itong PpSsPp. Click nyo rin yan. Tapos click nyo yung view. Tapos itong PpSsPp state, ilo-long press nyo yung mga boss. Long press. Tapos copy uli. Punta ulit tayo ng device memory. Tapos PSP. PSP, bilis. Pag nandito na tayo sa PSP mga boss, dito niya siya ipipaste. Paste nyo lang. So, yun, na-paste na. So pagkatapos na i-paste, balik tayo ulit doon sa ano natin. Dito, saan na ba yun? Balik tayo ulit dyan. So next step naman natin mga boss dito is ito namang ulus 10537 PpSsPp.ini. Ilo-long press nyo to mga boss. Long press uli, tapos click nyo uli yung copy. Tapos punta tayo uli ng device memory, PSP uli. Huwag kayong malilito dito mga boss huwag kayong malilito. Sundan nyo lang yung step by step. Tapos pag nandito tayo sa loob, pupunta kayo ng system. Tapos dito nyo i-paste sa system. Paste natin. Yun, nandito na siya. So balik tayo ulit doon sa download. Sa may ano. Saan ba yun? So balik tayo ulit dito. So click natin ulit ito mga boss, tong Dragon Ball mode natin. Next step ulit. Ito na yung last step mga boss. Pagka-click nyo dyan, etong ano na to mga boss, ULSO 10537.zip. Click nyo lang yan, tapos click nyo yung view. Pagka-click nyo ng view, makikita natin to. Long press nyo to mga boss. Ito, long press nyo yan. Long press, tapos click ulit copy. Tapos punta tayo ulit ng PSP device memory, tapos PSP. Saan na yung PSP? Ito. Pag natin na kayo sa PSP, punta kayo ng save data mga boss. Ito yung save data. Pasukin nyo yan. Pagdating dito sa save data, dito natin ipipaste. Yun, na-paste na. So, yun, tapos na yung mga setup natin sa mga files mga boss. Pwede na natin siyang laruin. So, tingnan natin yung gameplay. Papakita ko sa inyo Oops, may isa pa pala tayong huling gagawin mga boss. Nakalimutan natin, yung ISO file nya. Teka lang. Punta kayo ulit ng folder natin. Tapos, etong ISO file nya mga boss. I-long press nyo yan, tapos click nyo copy. Tapos punta kayo ng device memory. Dito nyo siya i-paste, pagpunta nyo ng device memory, paste natin. Hintay lang natin siya mag-extract. So pagtapos niya mga boss, okay na, pwede na natin laruin, Yun, okay na. So nandito na yung game natin mga boss. Pwede na natin ng laruin sa emulator. O sa inyong konting gameplay. Ito na nalagay nyo dyan. Start, finish.
So dito tayo mga boss, no? Mayroon siyang time patrol, battle selection, pre-battle, multiplayer. So dito tayo sa pre-battle. Yun. So meron dito yung mga karakter natin mga boss. Yun o. Vegeta. Ito pa yung ano, god niya o. Gohan. Ano to? Yung nag-fusion si ano, si Trunks sa si Goten. Si Trunks. Sinapan dito ang putik. Si Raditz. Nako ng putik. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.